Okay. Happy birthday, ate. Dito ako sa apartment ni Kuya Mac. Just to greet you. Hey, marijuana! Gawa ni Kuya! I hope you enjoy your party. Kahit na wala kami dyan. Pero don't be sad. Kasi... don't be sad. Regalo namin ni Papi yan sa'yo yung party mo. So enjoy. Enjoy with your friends. And always remember that I love you. I love you so much, my bulate, okay? Cinematography gumagalaw-galaw pa. Okay. Okay, tapos na? I love you. Mwah, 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 mwah. I love you, my bulate. Bye-bye, marijuana! Hey! Happy birthday, ate. Sayang hindi kami makapunta kasi meron akong photoshoot. meron akong movie na ginagawa. Sabi niya, joke lang. Happy birthday ulit. Sana wala mo ng boyfriend, magtapos muna ng pag-aaral. Diba? Ano pa? Ang gwapo ko. Ang gwapo ko, grabe. Yun lang siguro. Yun lang siguro yung pinakamagandang message ko pa nasabi sa'yo. Ang gwapo ng kuya mo. 60 pa. Yun lang, okay. Yun lang siguro. Tawag na lang ako sa birthday mo. Happy birthday. Bye, love you. Yeah. Contest kayong dalawa ni Kuya Mac mo. Pahabaan kami na happy birthday. Happy birthday, bulate! I love you, my bulate. Yasta. Ako naman. Happy birthday, ate. Happy birthday, ate. Hindi tayong dalawa. Ayo, wag mo. Dalawa tayo. Mabitawan mo ako. Ikakaladkad kita palabas ng bahay. Dalawa tayo. Okay. Happy birthday, ate. Marijuana. I love you, ate. We love you. Tingnan ko lang. Okay, bati na. Hello, Nika. Happy birthday. Happy birthday. Pasensya na. Dito kami sa office si Papa KJ eh. Dito kami sa office. Kuya ba ito si Paolo? Kasi lagi rush. Lagi na lang. Ganun talaga. Ayaw mo na. Okay, happy 18th birthday. Happy birthday. Ate. Ate dayo. Ate ka. Ate. Ate ka dyan. やったもん。 Okay na. Okay na? Ikaw. あ、ビデオかこれ。 Oh, siyempre. Ama ako na mama. フラッシュかと思う。 Anong kukunin ko? Siyempre. Ama ako na mama. フラッシュかと思う。 Anong kukunin ko? Walang lugin? Tapos na saan? Hi ate! Happy birthday. 18 ka na ha? So, 18 tapusin ka? mo lang yung pag-aaral mo. Drawing ka na ng drawing, okay? Eh, medyo busy lang talaga kami kaya late na yung video namin, okay? Tapos, abang ka na lang. May darating din dyan, ha? Okay, mag-enjoy ka lang. Kahit wala kami, mag-happy ka kasi dyan mga friends mo, family, Tayo ka ba? relatives naman Tayo ka ba? Oh, gago. Papakiji tayo ka ba? Ano ba yun? Okay, bye-bye. O, tayo tatlo, wala? Tatlo. Saan hindi? ど Saan うや hindi? ってやるの？ Saan hindi? 学校か。 Oh, bye-bye. Okay, Sige na, bye. ate. Happy birthday. Okay, love you. Okay. 見た。